Masarap pero mahal. Mahal din ba ang pagmamahal mo? Okay, going back sa ating hashtag ngayon na isend ang padala mula sa abroad. Oy, pwede nyo kaming silipin sa ating sa inyong mga YouTube, sa YouTube channel. 99.5, make that iFM 99.5 Laoag. Baka makita ninyo at matakot kayo pag ako nakita ninyo dyan, ha? Okay, matatakot, ha? Eco-friendly naman ang aking face. Joke. Oo, best friend. Oo, pang kalikasan lang ang aking pagmumuka, ano? Huwag ka matakot. Dahil ako'y animal lover naman. Sabay ganun, ano? At sa mga naghahanap ng ka-textmate dyan, kanina pa ako kinukulit nito sa ating text line. Isa lang pong linya, ha? 09193776-995. Ilang ang text line po natin for the meantime. Isang linya kasi na-disable na kasi isang linya. So, 09193776-995. Isang single, single, ma'am, okay lang, sabi. Textmate, girl lang po, single or single ma'am, okay lang. Single ma'am or single ang gusto niya. Akala ko siya. Baliktad. 0977-133. At saka yung karugtong ay 8612. That's 0977-13-38612. Malapit ka naman mag-lunch. Anong ulam mo, Manong? Maon ka ba ngayon? Okay lang yan, Manong Guard, no? Kahit pulang itlog. Lagyan mo ng kamatis. Solve na ang pangaldaw. Pangaldawin. It's alas 10:51 ang ating oras dito lang sa iFM. Hashtag Supay sa iFM, ang best friend mo. Supay up! iFM ay aking best friend. Ang galing ng dishwashing paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Laging hinahanap-hanap ang cake mula sa Cookie House. As the years go by, hindi pa rin nagbabago ang espesyal na lasa nito na perfect talaga para sa birthdays, weddings, graduations at kahit anumang okasyon. Andun pa rin ang paborito mong baked pastries, cake rolls, pasalubong goodies like yema and pastillas at marami pang iba. Cookie House pa rin ang the best. Sa katunayan, magsa-celebrate na sila ng 25 years in business. Yan ang Cookie House. Kaya punta na sa Cookie House Main at General Segunda Avenue near Max's Restaurant. Cookie House Laoag Goodyear Servitec Branch at Cookie House Bridgestone Batak Branch. For inquiries and reservations, please call 772-0871 or 770-3026.
Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gitin. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin germs. Shea butter tulong hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na. Wheels, we bring you very competitive and affordable prices. So for all of